morning. Pupunta kami ng town kasi ilalakad namin si Molly. Kukuha lang ako ng sapatos. Kasi kailangan mag-booking ni Molly. Kaya ilalabas namin siya. Pupunta kaming town. Kailangan ko din bumili ng shampoo, conditioner. Molly, stop crying. Pakita ko sa inyo si Molly. Wait lang. Just getting ready. Yan, alam mo yung bata na nagtatantrum? Yan si Molly, oh. Kasi naboboard siya kasi hindi pa siya nilalabas. Kaya naboboysit siya sa amin. Ano mo siya? Molly, May, you ready for walk? Huy, come on! O, diba? Alam niya? Ashoo! You ready for walk? Ang river, may nagkayaking doon, guys. Yun. You know, nagkayaking sila. Yun. Minsan madami yan sila. Minsan isa, ngayon dalawa. Kayaking sa river. Sumama ako papuntang town kasi kailangan ko bumili ng shampoo, bagong shampoo, tsaka conditioner, at tsaka cabbage, at ano pa ba na ilagay ko sa munggo. Nakalimutan ko anong pangalan ng spinach. Yun yung ilagay ko sa munggo kasi magluluto ako munggo mamaya. Nagsustok muna si Molly sa water station. Yan. Lumabas na mga boats. Tapos, yung mga payong na yan, market yan. Busy na siya. May social distancing pa din yung mga market, pero yung mga tao, ewan ko na lang. Maghahanap lang ako ng shampoo. Yung herbal essences na shampoo ko, yun yung bibilin ko. Manito, tingnan ko lang. So, gusto ko rin itong bilhin. Titingnan ko kung okay ba siya gamitin. So, ito yung beauty section. Nakapag-excite to. So, may Rimmel, may Sleek, may Maybelline. Pag red lipstick talaga na-excite ako. No, hindi ko kailangan. Marami na akong lipstick. Hindi ko kailangan yan. Dito din sa kabila, oh. Meron din. Diba? Mas more. They're going to the decking mall. Come on in. Kauwi lang namin galing town. Magluluto lang ako ng bacon for breakfast. Mas simuli ng snack. Ito ay pig's ears. Tenga ng baboy. Yung amoy niya parang amoy ng dried fish. Natutuwa siya nito. Mukha siya baho. Ito oh. Ito. Baho niya. Yung gusto ni Molly. Bumili ako ng pangpakulay ng buhok kasi saan ba kayo? Yung buhok ko, may may mga uban na ako, yung white hair. Ano ang uban sa Tagalog? Basta uban yung mga puting buhok, puti buhok, kahit maputi na ang buhok. Oo nga, puting buhok. Kaya gusto ko magkulay ng buhok. Pakita ko sa inyo mamaya. Bibili ako ng spinach. Walang cabbage. Pumili din ako ng talong. Yung maghiwagang talong nila na nilagay sa atin. At pak choy. Yan.
Ito ang ilalagay ko sa munggo. Bumili din ako ng celebration na chocolate. Yan. Sa loob nito, mga individuals na chocolate na ganito. Yan. Bigay ko yan kay Tim kasi Father's Day. Bigay ko sa kanya. Pero manghihingi din ako. Diba? Ay, hindi pa masyadong mainit. Oh well. Ilan ba lutuin ko? Guys, nag-change ako. Gusto ko mag-sinigang. Kaya, yan, baboy. Pinapakuluan ko muna para lumambot. Nagsigang na lang ako. We're just having a Father's Day drink. What is that red thing, darling? Chartreuse. With fizzy. It tastes really yummy. Nagdala yung sister-in-law ko ng sponge cake. I-ano ko lang to. I-slice ko lang to. Kasi nanghingi yung father-in-law ko at saka yung sister-in-law ko. Andun sila sa garden kasi pwede kaming tanggap ng bisita dito pero sa garden lang. Hindi sila pwedeng pumasok sa bahay. It's Victoria sponge cake. So jam lang siya sa loob at saka cream. So ito yung vegetables na ilalagay ko sa aking sinigang, guys. Wala akong ibang vegetables na nakikita doon sa town. Lagyan ko lang siya ng talong at saka yung pak choy. Ready ko na ilagay yung aking sinigang mix. Yan. Yung sinigang mix. Lagay ko lang siya. Yan yung baboy. Tapos ilalagay ko lang ang sinigang mix habang yung baboy ay pinapalambot. Hindi ko ilagay lahat kasi hindi ko alam kung gaano siya asim. Tapos ilagay ko na rin yung talong. Kasi ang talong dito sa UK, iba yung talong nila. Matagal lumalambot yung talong. Ilagay ko na yung talong habang kumukulo. Tsaka yung matigas na part ng pak choy. Ilagay ko din. Tapos i-mix ko lang. Tapos yaan ko lang yan. Kukulog at saka lalambot pa yung baboy. And so medyo malambot na yung aubergine. Tapos ilalagay ko na tong mga leaves sa choy. Lalambot na din siya. Tsaka ready na kumain. Puno-puno siya tingnan pero maano naman siya, diba? Anong tawag niya yung... Hindi ko alam kung anong yan. Tawag. Mahijos. Anong tawag sa mahijos? Tagalog. Yan. Ay, ang sarap naman ito. Ay. Ang tagal ko lang hindi nakakain ng sinigang. Grabe. Yan. Sabayin ko lang yan. Tapos, ready na ako kumain. Yan guys, luto na ang aking sinigang. Kaya kakain na ako. Ay, ang sarap. Kakain na ako, guys. Kamay tayo, no? Ay, sarap. Kain na ako. Kain tayo. Yan guys, kain tayo. So, meron akong sinigang, rice, at saka toyo mansi. Ay, gutom na gutom ako. Kain talaga ako. Kailangan ko na siguro mga 5 nito, pero ito lang ito lang try ko. Yan yung kulay. Yung result ng kulay ng buhok ko. Kasi napakakapal ng buhok ko. Tingnan nyo, nag-highlight siya. Kaya dagdagan ko pa siya mga few days. Para naman makulay siya. Kaya I'll see you next time sa aking video. Bye!